Hello guys, welcome back to my channel. I'm Verlinda from Make Money Online. Kung bago lang po kayo sa channel ko, please click subscribe on my channel and hit the bell icon for the video updates. Kung meron kayong time, please watch my own video below on how to making money online, product promotion, at iba pa. Kung meron pa kayong time, paki-click lang po o watch to all my social media above my videos like Facebook, Twitter, another website, and Pinterest. So guys, ayan, before tayo mag-proceed, balipunta tayo muna sa ano ko po, dyan, yung Facebook page ko. Please also like my Facebook page. Ito po yung Facebook page ko tungkol po sa ano ko po sa Unified Products and Services. Ito po yung isa kong negosyo ngayon guys na pinofocus ko talaga ito. Nakabase ito sa Pilipinas. So please click like po yung Facebook ko guys, parang malalaman mo o malaman po ninyo kung ano po yung mga post ko na ina-upload o naka-post sa Facebook page ko para maano ko po kayo sa mga, lalo na po yung gusto magkakaroon ng extra income. So, ang pag-uusapan natin guys, tungkol po Gcash to Gcash padala. Kung paano ba magpadala ng Gcash to Gcash padala. So, ayan. Punta muna tayo dito. Sandali lang. I-take note ko muna. Wait for a while. I-take note ko muna yung message. Yung message lalakam sa. Kasi nag-ano po ako guys. Magpadala ko sa kanya ng Gcash. So, punta tayo dito sa Gcash. So, ayan po yung Gcash ko guys. Ayan. Wrong something. Ano? What is this? What happened to this? Available to all networks. What happened to this? Balik tayo sa enter your mobile number. Ano ba yan? Sandali lang guys. Bakit nawala? Next. Isulat ko muna yung number ko guys. Sandali lang. Iano ko muna yan. Dali lang. Itayin po ninyo yung mobile number ko guys. What is this? 09. Oh no. 9 27 323 6405. Ayan, nasaan na ba yung ano ko po? Ayan, naka-receive ako ng message. So, yung link po is 587771. So, submit. Ayan. So, what is this? 05. Ayan, nandito po guys, ang ano ko po. Ayan, nandito na po ako sa loob ng Gcash ko po. So, magpapadala po ako ng Gcash. Gcash to Gcash. So, send money. I-click lang po yung send money. And then, what is this? Go to no. Balik tayo guys. Balik tayo kasi napindot ko. Send money. Ayan. Express send. So, nasend ko po. Babalik tayo guys. Send ko po dito. Send money. So, ayan. Ito po yung number niya. 05 90 89 159 159 09 05908 9159 is 70 pesos po yung ipapadala ko sa kanya Facebook. Ayan. After that, so